Sa patuloy na pagbabago ng panahon, nagiging mas mahalaga ang pagpapalawak ng kaalaman ng mga magulang, lalo na ng mga ina sa aspeto ng nutrisyon at karapatan. Isang patunay dito ang Project Linang Plus na nagsagawa ng makabuluhang aktibidad sa Barangay Bani, Bayambang, Pangasinan. Sa pagtitipong ito, nagkasama-sama ang mga kababaihan at kalalakihan upang pag-usapan ang mahalagang papel ng mga ina sa pangangalaga ng tahanan, paghubog ng mga anak at pagpapaunlad ng komunidad. Pinangunahan ng Pangasinan State University Bayambang Early Childhood Development ang naturang aktibidad kung saan itinampok ang mga aralin tungkol sa tamang nutrisyon para sa mga bata. Sa pamamagitan ng mga sample menu leaflets, itinuro sa mga magulang ang kahalagahan ng balansing pagkain para sa mga batang edad 5 pababa. Binigyang diin ng programa na ang sapat na nutrisyon sa murang edad ay pundasyon sa maayos na pisikal at mental na paglaki ng bata na makakatulong sa kanilang pagganap sa pag-aaral. Kasabay ng pagdiriwang ng Women's Month, isinigawa rin sa programa ang diskusyon tungkol sa karapatan ng mga kababaihan. Tinalakay ang papel ng mga ina sa pangangalaga hindi lamang ng kanilang pamilya kundi pati na rin ng kanilang sarili. Kabilang ang pag-aalaga sa kalusugang pisikal at mental. Binigyang pansin din ang papel ng kababaihan bilang pangunahing tagapaghubog ng mga pagpapahalaga sa loob ng tahanan at kanilang mahalagang kontribusyon sa komunidad. Sa pamamagitan ng Project Linang na ipapakita ng edukasyon at kamalayan sa nutrisyon at karapatan ay hindi lamang para sa mga bata, kundi maging sa mga magulang na siyang pangunahing gabay sa kanilang paglaki. Yan ang ating good news for today. Ako si Idol Tita Ronnie Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.